Nakuha ng Ageo Medics ang unang panalo nito ngayong season matapos ang tight 4-set win kontra Kurube Aqua Fairies. Bumulusok agad sa 12-6 lead ang Kurube hanggang sa maibaba ang kalamangan sa dalawa sa tulong ni Ochoseto. Bahagyang nakaabante bandang huli ang Kurube ngunit nakadikit ulit ang Ageo sa score na 19-20. Palitan ng puntos ang magkalabang koponan hanggang sa sinelyohan na ni Simon Lee ang first set. 25-23 ang score pabor sa Kurube. Nagtuloy-tuloy ang consistent scoring machine ng Ageo na si Ochoseto sa second set. Dahilan upang namnamin ng Ageo ang kalamangan, nagbadya pang silatin ng Kurube ang second set ngunit napigilan ito ng Ageo. Tinapos ni Yoshino ang second set sa score na 25-23. Katulad ng mga naunang set, dikitan rin ang score sa third set na muling naipanalo ng Ageo. Naging mainit naman ang bakbakan sa fourth set at dito na naitala ni Jaja ang unang kill block nito ngayong season. Unang nakaabot sa second technical timeout ang Kurube at nagpatuloy ang gabuhok na kalamangan nito bandang huli. Itinabla ni Jaja ang score sa 19 matapos bumaon ng isang quick attack. Dito nag-init si Jaja at patuloy ang bato sa kanya ng bola ni Yamazaki dahilan upang makuha nila ang set at maitala ang kanilang unang panalo. Kumamada ng 12 puntos si Ochoseto mula sa 17 attacks, 3 blocks at 2 aces. Si Jaja naman ay may 15 points, 14 rito ay mula sa attack. Tumaas rin ang attack efficiency rate ni Jaja na tumabo sa 56%. Muli walang Tominaga at Joseph sa game na ito. Mabuti na lamang at may Mami Ochoseto ang Ageo na siyang nanguna bilang leading scorer ng team. Samantala muling nagharap ang Oita at JT Thunder sa ikalawang pagkakataon. At inabangan rito ang paghaharap ng dalawang import at national team member ng Australia na si Edgar at Stockton. Ito rin ang unang laro ni Stockton para sa Oita. Tila isang pader ang JT dahil sa mga kill blocks ni Onodera at Fukatsu sa una at pangalawang set. Dahilan upang lumobo ang kalamangan nito. Samahan mo pa yan ng mabibigat na attacks mula kay Edgar. Errors at overreceives ang pumatay sa Oita lalo na sa third set. Bagamat uminit si Stockton sa huling set, hindi pa rin nagawang makadikit man lang ng Oita sa JT Thunders. Nagtapos ang laro matapos ang kill block ni Inoue kay Stockton. Panalo ang JT in 3 straight sets. Leading scorer ng Oita si Stockton na kumamada ng 9 na puntos. Mababa ang attack efficiency rate nito na may 22.58% kung saan nakapagtala siya ng 7 successful attacks out of 31 attempts. Nang ibabaw pa rin sa net ang higanting si Edgar Thomas. Kaya hirap talagang idig ng Oita ang mga palo nito. 12 points ang iniscore ni Thomas samantalang 11 naman ay mula kay Onodera. Mamaw sa net si Onodera dahil 6 na beses nakablock ito sa kabuuan ng laro. Next game ay inaasahan na natin na makakabalik hardcourt na ang ating kababayan ni si Brian Bagunas. Dito natin makikita ang buong persa ng Oita dahil kompleto na ang kanilang main starters ng team. Ang last season's runner-up na Panasonic Panthers ang susunod na makakalaban ng Oita Miyoshi. Yan lang muna sa ngayon ng ating video tungkol sa JVL. Make sure to like and subscribe to our channel. This is BMTV. Thanks for watching. See you on our next video.